Guys, subukan natin gawin yung creamy macaroni soup ng Jollibee. Meron tayong hack dyan. At itong version natin ay easy, masarap na at budget-friendly pa. Welcome sa Panlasang Pinoy! Gawa naman tayo ng version natin ng creamy macaroni soup. Magugustuhan nyo talaga tong version natin dahil bukod sa masarap na, pasok pa sa budget. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Ihanda muna natin yung mga ingredients, ha? Eto, sibuyas. Nasa sa inyo kung anong kulay na sibuyas ang gagamitin ninyo, ha? Pwede kayong gumamit ng dilaw katulad nito, or yung white onion, kahit yung red onion, okay lang din. At eto naman yung bawang, mga 3 to 4 cloves. Kinakrush ko lang muna yan bago ko i-chop ng maliliit na peraso. Pagdating naman sa carrot, binabalatan ko lang yan bago ko i-dice. Pero pwede kayong hindi na magbalat ng carrot, ha? Basta ang importante, hugasan nyo lang mabuti at i-brush nyo lang para talagang tanggal lahat ng dumi. At gumagamit nga pala tayo dito ng mais sa recipe na to. Ang gamit ko ay whole kernel na sweet corn. Yung dilata yung gamit ko ngayon, dahil wala akong available na fresh corn dito sa location ko. Chicken. Boneless chicken breast. Well guys, pwede kayong bumili ng boneless or pwedeng yung bone-in, tanggalin nyo lang yung buto. Tapos yan, itrim nyo lang yung mga taba kung meron at hiwain nyo lang ng maliliit na katulad nito. Gumagamit din ng recipe na to ng ham. Pwede kayong gumamit ng sweet ham, yung pampalaman sa tinapay, or yung katulad nito. Hinihiwa ko lang yan into squares. At pagdating sa size ng squares, nasa sa inyo kung gusto niyo ng ganito kalaki or pwede pa ninyong liitan yan. At eto na yung hack natin. Para mas maging creamy at masarap ang ating macaroni soup, gumagamit ako ng Knorr cream of mushroom. Dinidissolve ko lang ito sa tubig. At hindi na ako kailangan gumamit pa ng gatas or ng cream dito dahil dito pa lang sa ating Knorr cream of mushroom soup, ayos na ayos na. O tara, umpisa na natin ang pagluluto. Una, mag-melt lang muna tayo ng butter. Mahinang apoy lang muna ang gamit natin, Huwag nating lakasan kaagad dahil baka masunog naman yung butter. Pero may mga makukulit pa rin dyan na gusto high heat agad ang gamitin. Kung isa ka sa mga yan, no worries guys. May solusyon pa rin tayo dyan. Magdagdag lang kayo ng mga 1 tablespoon ng cooking oil along with the butter para nang sa ganun, hindi kaagad masunog ito. Pabayaan nyo lang muna na mawala yung bubbles from the butter bago ninyo ilagay yung garlic. And then, isunod na natin dito yung sibuyas. So, dating gawi tayo dito paglagay ng sibuyas, tinutuloy ko lang yung pag-isa hanggang sa lumambot na to. At igisa na natin yung chicken. Kung napansin niyo kanina, hiniwa natin ito ng maliliit. Mas mabilis kasing maluto at lumambot yung chicken kapag maliit lang yung ginawa nating hiwa. Tinutuloy ko rin yung pag-isa dito hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part, At ilagay na natin dito yung ham. So ganun din, pagkalagay sa ham, ituloy lang natin ang pag-isa, mga 2 minutes pa. Kung wala kayong available na ham, kahit luncheon meat, pwedeng-pwede ninyong gamitin dito sa version natin. Makalipas sa mga 2 minutes na pag-isa, ilalagay ko na yung tubig, Papakuluan lang natin to, kaya tinatakpan ko lang muna yung lutuan. Para nang sa ganun, mas mabilis na maipon yung init sa loob, therefore, kukuluto ka agad. At once na kumulo na, kumukuha lang ako ng Knorr chicken cube. Isa lang, sapat na. Nagbibigay ito ng enough na lasa ng chicken para mas maging buong-buo yung lasa ng manok dito sa ating creamy macaroni soup. Sinusunod ko na rin ilagay dito yung elbow macaroni. Konting halo-halo lang tapos yan tinatakpan ko at niluluto ko lang to ng 8 minutes. Pagdating nga pala dito sa pagpapakulo ng macaroni, hinahalo ko rin yan occasionally. So mga every 2 minutes, tinatanggal ko lang yung takip para haluin ito. Para nang nasa ganun hindi magkabuo-buo, diba? At saka maging pantay yung pagkakaluto. And after 8 minutes, pwede na nating ilagay yung ating hack, yung ating Knorr cream of mushroom soup. Mapapansin ninyo kagad, pagkalagay pa lang guys at pagkahalo, unti-unti nang lalapot yan at magiging creamy kagad. Kaya nga hindi na ako naglalagay dito ng gatas or ng cream.
Pagkatapos ay nilalagay ko na yung carrot, pati na rin yung ating sweet corn. And feel free to add more vegetables dito kung gusto ninyo. Ano-ano ba yung mga extra veggies na pwede ninyong ilagay? Pwede kayong gumamit ng cabbage, pwede kayong maglagay dito ng celery at ng potatoes. Ano pa ba yung mga masasuggest ninyo na ibang gulay pa? Besides sa mga nasabi ko, pa-comment naman So yun guys, pagkalagay ng gulay, tinatakpan ko lang tong ating lutuan, tapos tinutuloy ko lang yung pagluto uli. Nasa between low to medium heat lang tayo. Another 7 to 8 minutes will do. Sakto na yung veggies at this time. Okay na to? O, di ba? Rich and creamy na. Tingin pa lang. Ano pa kaya kapag tinikman natin yan mamaya? Pero bago ang lahat, timplahan muna natin Maglalagay lang ako dito ng konting salt kung kinakailangan lang At ng ground black pepper. Tapos yan, konting halo-halo. And we are good to go. Yan yung gusto nating mangyari guys. At first glance, halata naman agad diba? Creamy-creamy na at malapot pa. Hindi lang yan. Nutritious na yan, masarap pa at higit sa lahat, budget-friendly. Kaya sana subukan nyo tong ating creamy macaroni soup recipe using Knorr cream of mushroom. Hindi na ako makapagantay, ililipat ko lang to sa isang serving bowl. Tapos niyan, husgahan na natin to. Guys, eto na Creamy-creamy, di ba? Tikman na natin Ang sarap nito habang mainit. Kinakain natin dahan-dahan. Napaka-creamy niya. Lasang-lasa ko yung chicken, yung corn, tapos guys, yung mushroom. Ipatikim nyo to sa mga bagets ninyo. Sigurado ako magugustuhan nila. I think guys, saktong-sakto to, no? Gawin nating sobrang nutritious itong ating creamy macaroni sopas sa pamamagitan ng paglagay ng maraming gulay. Para nang sa ganun, ma-enjoy na ng mga kids yung masarap na lasa nito at maging nutritious pa yung kinakain nila. Kaya guys, balikan nyo ako sa video na to, mag-comment lang kayo once na masubukan nyo na yung recipe. And let me know kung gaano nyo to nagustuhan. Dahil ako, gustong-gusto ko talaga. Kain pa rin ako ng kain Grabe, panalo to. Okay na okay itong ating hack para sa creamy macaroni soup. Kaya sana subukan niyo itong ating recipe at sana rin may natutunan kayong bago. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang video Hanggang sa muli.